Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkit Di Napalabas. Monet? Malagib kan, Monet. Si Kanedi, ka-eskwela akit di high school nga, kung kamat kanyak. Wen, imsantak matakayat. Nimit Vicky ti at sa sidgamidi. Imbag na malagib na kon. Di nagtupos din di high school, imaya ko na, napana ko nagbasa sa di Manila. Sadya ka naggraduate ti college, sadya ka nagtrabaho. Bimbakasyon na. Kahit kailiw kay met, na kinaraduarak ti elementarya, kan high school, na naruna kang ka Samuel. I miss you. Mamaling ka di? Dumagas ka dito balay? Orekit, madagas mo met. Nakamti mo na nga dati si sitio uno. Karbasan nga sumrek ka dito, nga gaputi highway. Di ba? Ano dito ko? Arak. Tasak ti makamot pulutan. Diyak ka gininom eh. Siyak ti uminom. Beer. Datay light. Manod ka ba ilang? Inom. Sige. Dumagasak. Urayin ka ha. Nakakutsay ka. Nakamotorsiklo aklain. Imata ka karod manong namit inem nga beer. Kahit kalpasan na sinakayakon manong namit motorsiklo. Malagip ko ang peso. Hanggang malipatan ni Monet. Kung akon nga, isut ang kamat kanya gidi. Hindi pa ilang nga crush na. Ngayon saan kumag nga kayat manong, tani Vicky iti as-ased ka. Nga ti agdama manong naimikit girlfriend ko ni Vicky. Nagkaskolaan kami iti college, same course, same time. Idada kami ni third year college. At dan nagkinawatan ti puso mi. Iso nga, kaya na ayat ko ita. Kinadapayan na pasamak ka na kami. Tayo di adan may sa nga aldaw, o may sa nga tawon nga agtrabaho kami. Insagot nanti kinabirhead na kaniyak. Kinabudno naman ng nemi, agdalunton nga tawon agtrabaho kami. Kahit nangasawen, nga nakasagana kami. Ngagplano para iti panagkalay sa amin. Tinagtulagan mi manong nemi kadagkalay sa kami, iti umay nga tawan. Yung nga dimting ni Monet. Ni Monet nga, agkras kanyak manong nemi. Dumagasak ka no? Uminom ka ti beer. Napya ko mamot yan, amok to minom ti beer. Uno amok to minom ti arak, sama nga ron. Iso nga, pinugusto ka suna. Ini, makabatog kon ti balayda manong nemi nakalukat ti ruangan tinaladan da sa kon ti motorsiklo kaya di makita na kon manong nemi dagos ng masitig ti makadakas inarakop na. Uy, Monet, kaskas di ba lang nga hanggang pa inarakop niya ita kalabara ko nabanglo ka di lang. Nabanglo ka, nabintas ka di, nabintas ka. Sadya ta iti likod, agduntuno ak iti dalag. Kadi, wen, adaan siyang patitatang dalag. Sige, inta ka rin. Inom isuna manunemi idin to tagpulpulutan na. Hindi mo ka mong tasumbuan na. Unang mata. Napasamak di ba nagsinsinubo mi. Di saan ko nga amo manunemi adagayam magsisiim ka na kami. Kat naalan na tiladawan mi manong naming agsinsinubo. Nadya ka mo. Naging iti agawid akon manong naming biniglanak nga binisito. Inamalan manong naming ni Monet dagiti bibig ko agat building hiwat na. Ngayon saan ko abinalis data nga ake. Inuulit na. Iti sumangpet dito balay manong naming sinalsod na tatang kininanang no apay nga naladawa.
Hindi ta maangot ni nanang manong nemi ti angot ko. Agat arak ka. Hala, amuda mo't nga nanang mo't nga nasing petak. Kajak pulos amo na rabanan ti arak. Walala mo sila ka matangaw tok tagiwat mo. Agat arak. Umagaman lakay. Kasi ka bantay mang panaknek. Laman. Agat arak ka nga talaga. Ngayon sana nga minum ti arak tata, nanang. Nangarod aping nga agat beer ka. Binisito na iti uminom ti beer. Anya? Lalaki. Babae ni Monet. Ay, loko ka. Kasano na maamon na ito ni Vicky? Ay, asino na nga Monet? Kursunahan na pala yung kanya kaya dakam ti high school. Taga Sitio Uno. Baka makaaramid ka, nakala problema mita. Baka marakrak relasyon nyo kini Vicky. Kaya pagtultulagan nyo sa apay gini, di pa nagkasaryo. Anong oras tayo, Ramidek? Diyak mo namugin ka. Kalain ka mga maturog ka. Manong Nemi. Aging ka. Nga. Timawag ka niyak ni Muna. Hello, Samuel? Abay. Among ka di, nga adalang isan kanyak tiya. Picture can video. Picture can video? Nga niya. Adagayang naka-picture. Di ba nagsinsinubo ta? Anya? Ito mo man kanyak team. Ha? Tiyan niya. Facebook account mo. Ano't panggit mo? Ano't panggit mo ito dahil nga video can picture? Diyak lang mo, no? Na ano't panggap na dyan ng picture ka nata. Baka i-upload na. Alasan nga mabalin. Abay. Saan ko na ibaga kati may panggap ki ni Vicky? Abay. Girlfriend ko ni Suna. Natulag pa yun kasarmi next year. At abay napasamak ka na kami. Talagang ganda kayo, ha? Talagang isok kayat mo saan na siya. Nung arod may upload. Kastoy ta namin nanda. Kasaritak na dyan, ng picture ka na ta, nga dinayap upload. Basta lakit di, pagustuhan na. Hindi pa lagi matpatek ka, Samuel. Iso nga. Anak, umay ka dito yung balay. Langan, umay ka dito yung balay. Umay mo kitain. Dito yung insan ta kanyak nga video ta. Picture ta nagsisnobo. Nakalukloko ka, Monet. Sulisog ka. Di mo mat kaming kahit ipasulisog. Sige, bye. Paano kita yan natatang ni Nanang? Nang. Abay, ada problema ka. Kaya pa nagsinsinubo mi gayam kini Monet kaya ada ng picture ka na kami. Dito lang no, may upload ito Facebook. Kaya mabuya ni Vicky. Ay, puta ko na akong barok. Nakalaalisto kan tumat kami nga masulisog. Tinawagan na ka na nga Monet. Kaya imbaga na nga dumakas kay Tibalayda. Tinungpal mo mat. Naginom isuna. Kaya nagpulutan ka. Nagpulutan kayo. Nagsinsinubo ka. Di mo la pinanunutin nga. Saan nga rumbeng? Alisto ka nga may sigsigkol. Alisto ka maitib-tibang. Kaya po Samuel, saslasanda ka apinaadang. Sigat ka kayo so ng anak mi kininanang mo. Manalo nakla, inkarigatan da ka pinagadal ti kolehyo. Tapos sumaya ti biyag mo. Kaya santa kam tumat ang baybayan. Kaya mita, marakrak sa akin di man ti relasyon nyo kini Vicky. Kaya kayat mo ka di nga Monet, una ni Vicky. Tsaka kayatan ni Monet, tatang, ni Vicky ti kayat ko. Nagaroon sa Ramidem. Surot ako tatawagan mo na ni Vicky, taon na amon da nga Monet, sakbay nga niya at mapasamak.
tinawag ka rod manong Nemi. Ni Vicky. Hello, abay. Abay ka sa panagsungmat mo. Nabuya kayo. Um, Dindenggahan ni mo na. Nagsinsinubo kayo. Hiso nga rin dati rason no apeng nga timawag ka. Kahit kung ilawlawag kang kati amin. Awanin terskan pa yung ilawlawag mo. Sige, bye. Biggie! Biggie, please! Denggan. Biggie! Napanag amis mo iti balay da manong naming imsan na kaya ti rumwari ti kwarto na. Kailangan amin ayat ti napasamak barok. Bigla kasi siya ti reaksyon. Ti anak mi. Kasla sinaktam. Abay malaksid kang kuha na kasi bali pa yung nobyam. Awan tata. Amo ti Diyos. Ti anak ko ti matpatag ko. Ti anak ko agmalinto nga asawa. Kahit kung mangilawlawag kinibiki ti amin yung dinagmat ikan di gundaway. Yan ang amin tinapasama kala. Siya akong mga istorya am. Siya kasan to ti ilawlawag ko kang kuha na. Yan yung istorya manong naming ti amin. Basol mo Apay nga nagtungpal ka adim magas kit babae na dyan. Apay nga imanugot ka nga nakisinubo kang kuha. Hindi mo lang panunutan no anyan to't mapasamak. Diyan ka rin na panunot tata. Ngayon, awan ti panagayat ko. Kinimunet. Nga hindi pa ilaing nga sulsulisukin na. Ni Vicky nga anak yun, tikayat ko. Tata, please tulungan na kang kuma. Lalalala. Baliwam to tumay. Barbaring no mabalimon to nga. Magkasarita tanak mi. Agyaman nagtata. Ginawang tambag danagam sa buhay. Mamati akin ka. Siya to tibay sa mga lukoy tanak mi. Nga saan nga mabaling nga marakarakter relasyon nyo. Masabol nga ito umay nga tawen. Kat matuloy ti kalay sayo. Tingkay nangigahan papaghayam kat sumagmanulay nga paset ti pakasaritaan ni Samuel iti Lawag City. Ito iti mauding nga pagpilian para ti panakapili ti best letter of the third week iti bulan ti June. Idagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kaya di programa ti kalagip ti napalabas Action Radio DCJ Silawag. Na mangingan nyo ti alas 12:30 ginganat alas 2, Lunes ginganat ti Sabado. Mangingan nyo ti pagabuklan ti pakasalita ni Samuel into no madamdama ta inakto i-share ti programa nga lagip ti napalabas ti page ni Paring Ray. Kaya no buy-buy ka dito ita, ti page na, paki-share, paki-like, and saan kayo pa nga nakapag-follow iti page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award page, ay ipalo nyo kuma. Kaya no may upload to ito nga video iti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award YouTube channel, paki-like, paki-share, ken ag-subscribe kayo no saan ka pa nga nakapag-subscribe. Kahit ko lang ipalagi papagayam, dagitay dorakkel nga premyo ang gururay, kadagitay mangabak no kaya at yun ti agentry agsurat no addaan kayo kadagitay success story. Walaksin iti weekly and monthly winners won the prizes. Adaw gururay kada kayo nga dorakkel premyo iti grand prizes. Kas kumati grand winner, umawat ti 50,000 pesos, first runner-up 30,000 pesos, second runner-up 20,000 pesos, third runner-up 10,000 pesos kan may sa ng special award. Okay ba? Kanabisan ka nagsurat, papagayam. No, adda ka ang agbuybuya may sa ka nga writer. Agentry ka. Ipakita mo tilaing mo nagsurat. Yeah? No, saan nga mabalin deta pakasalita nga mismo kita saan nga na mabalin nga entry, sumarak ka karagitay mabalin mong interviewan nga danit success story. I-computer nyo, digiti surat nyo sa isend iti email address, tinumotibiyang nemiruiz@yahoo.com, wano saan nemiruiz123@gmail.com. No saan nyo man akamaylan, nga isurat, kay interesado kay launay,
nga mailagip kita palabas, kita pakasalitan yung success story, siya ako, timang interview ka na kayo. Tawagan tak lang, di 0949-876-7682. 0949-876-7682. Okay ba? Kablawan naman, nagitay kang kanayon nga agi-share iti page kini paring Ray Papagayam. Nagitay agbuy-buya, agla-like. Kas kini Eduardo Gonzales, ni Edri Lianin Estayo, ni Michelle Salvador, Noraline Perdido Tamalay, ni Esperanza Escobar, Aurelio Fiesta Jr., ni Janet Cabuyada Wamin, Sel Lacuesta Kawili, Eddie Claro, Victoria Rebujillo, Astabat ni Fatima Rabang, ni Teddy Rab, Rolando Valdez, Emelita Sera, astabat kini Gerald Marcus, agraman pa kini Wilma G. Gomez. Okay? Pakadak nga ron din. Aging gati sumarunong ang video nga may upload dito'y page ni Paring Ray ken kasamaten dato'y YouTube channel na. Salamat po kada kaya mga sapagada. See you on the other video.